Hello, I'm back and welcome to another video. So today, I will once again be your tita din and tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng towel teddy bears. Diba? Super cute nila. But before anything else, please don't forget to subscribe to my channel and hit the bell para ma-notify kayo whenever I have new videos like this one. Let's go! I do not want to take credit of this idea, di ba? Sobrang cute niya. Tinag siya sa akin ng ate ko sa isang Instagram post. Nagtuturo siya kung paano gumawa nito. And then nag-search ako sa YouTube. Actually, marami na siyang mga tutorials. But just in case you missed it, i-share ko na rin siya sa inyo. So, sobrang cute niya. Yung mga materials na gagamitin natin, hindi natin kailangan gumastos. For sure, meron kayo dyan sa bahay ninyo. And madali lang siyang ituro sa bata. Kung may anak kayo or pamangkin, pwede nyo siyang ituro. Tapos, kung dumumi na siya, pwede na rin siyang labahan, di ba? Madali lang. Mas low maintenance siya kaysa sa regular na stuffed toy. So, let's start! Yung mga materials na gagamitin natin. First, towel, any size, preferably yung fluffy para mas cozy siya yakapin. Pero kung wala naman, okay lang kung ano yung towel na meron kayo, yun na lang yung ilabas ninyo. Second material is yung elastic bands or rubber bands, pwede rin yung mga sangria na ginagamit sa mga hair, pwede yan. And last but not the least, yung ribbons. For sure, meron kayong mga ribbons na tinatabi mga galing sa mga cake or sa mga gifts sa inyo. Ilabas nyo na yan, gagamitin natin as decor. So, first step natin is lalatag natin yung ating towel sa isang flat surface and then we will roll it towards the center. Then, once you roll it, kukunin niyo yung gitna and then iti-twist niyo siya papatong dun sa another set ng roll. And then, mag-start na tayong gawin yung general na shape ng ating teddy bear. First, kunin niyo yung 1/3 ng ating ginawang twist. Yun yung i-shape natin bilang head ng ating teddy bear. And then, yung ears naman niya, i-shape natin yung ears. Gagamitin na lang natin ngayon yung ribbon or yung lace ninyo para magamit natin siyang decor sa gagamitin natin sa may head niya para meron siyang parang accent dyan. Kung mapapansin nyo dun sa ating mama bear, nilagyan din natin ng ribbon yung isang ear niya. Para cute, diba? Kay si mama bear. Okay, as you can see, sobrang dali lang niya. Gumawa ako ng iba't ibang sizes para kung
you're done, di ba? Sobrang dali lang. Kompleto, meron tayong Papa Bear, Mama Bear, and Baby Bear. O, di ba? Ang dali niyang ituro, ang dali niyang i-share, and kung na-try niyo na to or kung gusto niyo siyang i-try, comment down below. Plus, kung gumagawa kayo ng mga, kung ang alam niyo lang nung bata kayong gawin sa panyo is mga underwear ng mga manika like panty or bra, alam ko for sure may mga nakakaalam dyan. Comment lang kayo sa comment box below. If you like this video, please give it a thumbs up. And kung gusto niyo siyang i-try and gusto niyo siyang ituro sa mga babies ninyo, sa mga pamangkin ninyo, just comment down below. And kung na-try niyo na siya, share niyo rin sa akin kung ano yung ginawa ninyo. Kung gumawa ba kayo ng pattern na towel or yung plain lang, fluffy, di ba? Super cute. Plus, don't forget to subscribe to my channel. Thank you for watching. Bye!